pag-asahan. Hindi ka pa sinasagot ni Talin. Ayan po, at panibagong vlog na naman yung ating gagawin. Akyat ng mga hollow blocks, iabot ko kay Tilo. Ayan, siyempre sana panoorin nyo yung vlog na ginagawa namin. Maraming salamat po sa mga viewers, mga sponsor. I love you all. Mga sponsor po, shoutout po kayo sa inyong lahat. Di ko na po kayo isa-isain kasi baka mayroon tayong hindi ma-shoutout na ibang mga sponsor. Ayan, shoutout na lang po sa inyong lahat. Ano mo na ba? Biga. Biga lang. Ano yung halong marami pa? Wala na? Halo na muna. Gaya. Ay, sarap mag-sarap. Sarap. Ano, black? Ang snack? Mais. Mais. Wow. Mais. Favorite. Sweet corn. Tara! Mano. Ayan. Wala din parang pasin ng ano. Meron na. Magkasintada ka? Magkasintada? So, wala akong magkasintada. Magkasintada. Tapos na yung bako. No! Tol! Arot! Yan. Yung kain.
Ayan po, tapos na kaming mag-merienda. Ngayon mag-aakyat kami ng mga hollow blocks na gagamitin ng mga nagasintada sa taas. And kasama ko mag-aakyat si Elias Lagas, Tilo. Si Tilo sa taas, ako dito sa baba. Taga-abot sa kanya. Alright, amoy! Kita dito. Ano ka muna, babawa ko rin. Alam mo tayo sa sarili. Kaya gusto kong marinig sa inyo. Gusto ba? Gusto mo yung pinapangarap ng hawak ng malaking pera na sira ng sabi? Yan ang gusto kong marinig. No! Kita. Magpakailan pa. Mga viewers, panoorin talaga. May talaga. Hindi talaga tayo panoorin. Sobrahan. Ano po ito? Pinagmamahalan. Oo, bibigayan. Sana'y wala ng away. Sana'y pag-ibig na lang. Pag-ibig! Pura-pura pa dyan, kuya. Huwag naman lakas ang simbahan. Alam na magtumulog. May libing. Sobrang di, dami dito sa tao na. Pala po tayo. Ay, ako lang po pala. Ay, yes, ka Jewel pala, nag-layout na. Yung gatso. Ha? Ito yung sim. Dito sa kabila. Ito, ayun. Ito. Tanggalin yan. PCX na yun ah. PCX. Dito, pwede to. Ben, lagyan mo dito. Isang patayo. Ay, bakit? Ito lang. Ito lang. Ano? Tanongin mo sila kung tama na muna. Ako pa po. Hey, Wala malambot tuloy na. gawa sila gas na yun. Maganda pa naman sa vlog to. Kasi nabintana, nabito ng bintana. Oh. Haha. Halo, sige pa? Halo? Tapos na yan, kung tama ito na lang. Itabi natin. Tulungan mo na. Oh! Tulungan mo na dito sa CR. Para may tamlay ko pula. Para makasintada tayo. Ano? Sige. Ang problema, wala na yung mga tansi. Ay, alam mo. Yun. Lagas! Mag-edit-edit muna ako. Pakiabot lagas yung alam rin dun sa pinaggawa ninyo. Oh. Hindi na malaman kung saan pupunta si Lagas. Oo. Kena. Oh, halo. Yan. Para matapos tayo CR. Sunod. Sumutakpan lang kasi pag umulan pa. Pag
Para maano na yan. Para magkita tayo. All may nililid. Battle fruit na si Kuya Yul dito kami. Silagas na ng tapo. Ilang araw ka dyan, silagas na pala magtatapos. Logi ka. Halo. Sige, damihan yung vlog nyo. Bilhin ko ang isang vlog. 250. Good. 250 isang vlog. Sige! 3 minutes na. Hello? Hello? Oh, ito daw. Ha? Dalawang bal ko. Na? Hello. Nandyan pa nga yung isa. Kahit na kayo doon. Kahit na. Paano malaman na? Oh? Paano malaman na isang vlog? Dugtong-dugtong ha? Putang ka lang. Oh. Dalawang vlog. Kailangan 30 minutes. Ah! 3 minutes na nga. Ay ko na Oh, lang. may dalawang 30 minutes po. Yun ito yung export. O, dalawang vlog ka agad. Hindi ka na mahirapan mag-upload. 500 sabay uwi na ako. Buong araw ko. Ano? Boundary na. Itutok mo lang 30 minutes. Ito nga eh. Sabay edit mo na. Dalawang vlog. Benta ko sa kanya. 50 isa. Ito talagang isang araw. Sabay uwi na. Ano? Gusto mo? Edit? Ah. Oh, primado stilo. Benta nga dyan. Kadahan. Yan, dahan-dahan ka lang. Umakit na po yung gurang. Ito na po si Yan na yung gurang. Carlos hirap na hirap. Yan pala yung pinamana ni Tatay Kalusi kay Gatcho eh. Yan mga Tatay Kalusi. Yung pinamana mo kay Gatcho, yung sakit ng paa. Shoutout kay Tatay. Tatay Kalusi, miss you. I miss you. Andito na yung gurang, nagpupulutan ng Lucky Me. Kailangan ko ng ano eh, 40 minutes. Walang shot out. Ano, bagasan. Kahit na malayo ka ay parating ka. Cinta. Oh. Oh. Kahit na malayo ka, nagtago ang Yo, what's up?
Number you. Ikaw ang taga Paco, ako taga Diin. Wala, busla ka, wala sini. Lag! Ini. Patulong mo sa labakan. Haluan ko muna ito, matulog-tulog siyang bigay. Dok! Lagyan niyo yung kaba, Dok! Lagyan niyo yung kaba. Ulang ko na dito. Wala kami nahanap ng ilaw. Pag-ibigan. Ay, uy! Gusto dalawa. Hindi ka pa sinasagot ni Talim. Ano ka? Iglet. Ano, tapos na? Tayo. Ha? Yan na yan, ano na yan? Okay, ano na, tanong mo sa bulak. Iyan pa niya, pinipilis pa niya.
Hop. Ano? Philippines pa yun. Ayos na ka! Ikaw pala ang tumapos! $300. Kahapon mayroon siyang Nilagas ay... at buti. Warang ko tingin Jin! Salamat yan. Oto yung Jin! Ito ay kapalitan. Finish na yun, pagsilit lang. Hindi na yun na anuhan. Para, hindi na maano. Kami ang titiyo yan nilagas. Baka mag-group out pa. Pwede asin tadaan yan. Pag umulan ngayon, sigurado yan. Bukas. Oo. Kailangan talaga yung masintudahan. Awat yan. Di bali matubigan, basta may ano, tildada. Okay yung laki na ano? Kadang mo lang ako, obligado pa ako magkakat. Kontrata mo yan. Ay! Tapos! Hindi pa pala niya ito nakaka-upload. In-upload ko na. Kaya nahagip ko pa ito sa kuha mo. Okay lang yun. Kunti lang naman yata. Oo. Bago pa nga naman. Huwag mong babawang nagla ko lang. Ilang kailangan pa ito sa Hello! Alam na pala. Ay, tayo siya po dyan. Tampakan mo siya ng hollow blocks. Mahirap mo. Kutsarahin mo naman! Kamain!
Amo na, ang taas. Oh. Alright, mga ano lingit. Eto, nagkakisaya na ako. Eto na. Amira. So ito, ipakita ko sa inyo. Bali ang mga pulito nasa ating mga kanal, panoorin nyo na lang. Ayan, medyo larot man. Silo. Ayan. Medyo na. Larot medyo. Bigyan mo siya ng regalo. Ano pa? Kunti na kayo, isa na kami. Bigyan mo siya ng regalo. Bigyan mo siya ng regalo. Ano? Matindi. Ako nag-ato. Kaya tinatapos na lang to yung binalo. Ginagamit yan sa taas. Oh, tatlo na lang to kuya. Ano bububong? Sandali mo na. Sandali na yan. Tapos panibago naman tayong halo. Ayan, tapos na. Halo ulit tayo. Ito mo, tapos siya sumasagot. Ayan si Crystalline. Oh. Dami naman ng papayang binili mo. Hi ka muna sa kanila, sa mga viewers natin, mga sponsor. Hello po sa mga viewers, sa sponsors. Thank you po sa panonood sa amin. Thank you sa bahay. Hi! Good morning pa ba? Morning pa. Yes, good morning pa. Kain kayo palagi, huwag kayo magpapagutan. Sige na. Ilan naluhin natin? Ilan? Dalawa. Oo. Kuya Puloy. Kay Kuya Puloy. Ilan Kuya Puloy sa'yo? Ay, dalawa na. Kasi Dalawa na. Ayan, panibaga tayong halo. Kasi Ilang buhangin ng tip na yun? si Tilo nag-ano nun eh. Lo, ilang buhangin ba yun? 4? 6? Maghalo tayo ng para sa gagamitin nila sa taas at sa asintada. Tingnan nyo na lang po sa vlog ni Pula yung sa asintada ni Kapuloy. Ako dito maghahalo. Ayan po, hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat. Siyempre, ayan. Thank you sa mga viewers, sa mga sponsor. Lahat mga sponsor, thank you po sa inyong lahat. Ayan po, bye bye. Love you all.